Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Migraine Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, doon sa mga bago natin subscriber, thank you very much. Isang nag-message kanina, taga Japan. Hindi ko nakuha yung pangalan eh. Thank you very much po. Daily, more than 100 po ang subscriber natin. So, maraming salamat po. Alright, so sa mga OFW natin mga kaibigan, isang tanong na gusto ko iwanan sa inyo bago ako pumasok, Monday ngayon po eh. Wala pa kaming class pero we have to go to office, okay? Isang bagay na dapat pag-isipan ng isang OFW. So ano nga ba yung bagay na yon, okay? So ito po siya, na isang bagay na dapat ikaw mismo nag-iisip nito, hindi yung kaibigan mo, hindi yung immediate family mo. Ikaw mismo, alright? Ikaw. So, ano ba yung dapat mong pag-isipan? Ito po yun. Dapat iniisip mo, hanggang kailan ka lang ba mag-i-stay dyan sa ibang bansa? Alright? So, hanggang kailan, eto tanong mo sa sarili mo, hanggang kailan ba ako dito? Dito sa Saudi, sa Japan, sa Korea, sa Malaysia, sa iba't ibang bahagi ng mundo, hanggang kailan ka lang ba dyan? So, dapat ma-realize natin na may deadline po ang pagiging OFW. Okay? So, meron lang nakatakdang taon, kung ilang taon. Okay? Bakit po? For two reasons. Number one, kasi meron kang familyng naiwan dito, di ba? Na nangailangan sa'yo physically, na kailangan nakakausap ka nila, di ba? So, hindi pwedeng habang buhay ka dyan kasi kung ikaw po yung married, so siyempre may asawa ka naghihintay sa'yo, may mga anak ka na lumalaki na kailangan makasama mo. Kung ikaw na may single, may parents ka na dapat makasama mo rin dito, di ba? So kailangan may deadline lang ang pagtatrabaho dyan sa ibang bansa, okay? Pangalawa, bakit kailangan itanong mo sa sarili mo kung hanggang kailan ka dyan? Ganito kasi, pagbalik mo po dito sa Pilipinas, kung ikaw ay, nung umalis ka, ikaw ay ordinaryong empleyado, so pagbalik mo, dapat hindi ka na ordinaryong empleyado dito. Okay? Kung ikaw naman ay sa isang kumpanya na, isang manggagawa din, so pagbalik mo, may kakaibang mangyayari sa iyo. Okay? So, bakit mahalaga ma-realize mo yan? Para habang nandyan ka, nakakapag-ipon ka ng pampuhunan mo. Okay? So, yung bang nabago yung buhay mo kasi nag-abroad ka. Kasi yun ang target eh. Yun yung objective. Ba't ka po nag-abroad, diba? To change your life. To change the life of your family here in the Philippines. So, napakahalaga na ikaw mismo ma-realize mo na 5 years lang ako dito. So, kailangan in 5 years makaipon na ako ng mga 200,000 to start my own business. So, ganun po ang takbo ng buhay natin bilang isang OFW. Okay? So, yan ang dapat pag-isipan ng isang OFW. Hanggang kailan lang ba ako mag-abroad? Okay? So, tanungin po natin sarili natin. So, mamaya, after your work, you can reflect. Pwede kang magsulat. Pwede kang makipag-usap sa mahal mo sa buhay, sa asawa mo, sa best friend mo, or to somebody na pwede kayong magkaroon ng dialogue, brainstorming to talk about the details nung pagpunta mo dyan, di ba? So, yung someone na naiintindihan, ba't ka ba nandyan, okay? So, para mabigyan ka din ng advice, alright? So, tandaan natin, ulitin ko lang, isipin mo hanggang kailan ka dyan, okay? Mga dapat mong pag-isipan, hanggang kailan ka lang ba dyan bilang isang OFW, dahil may pamilya ka naghihintay dito, at pangalawa, para mapagandaan mo ang pag-uwi mo rito, para ikaw ay may ibang gagawin. Level up ang yung magiging buhay dito sa Pilipinas. Alright, so please share this video sa mga friends mo OFW at sa pamilya nila dito sa Pilipinas. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!